Punta tayo ng prutasan dito sa Dammam. English to Arabic muna tayo ngayon guys ha. Orange. Sa Arabic, Portugal. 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 Ito, tamam. Ay, melon. Ay, shamam. Ano ba yung puro palpak ng tuano natin? Shamam. Banana. Banana. Arabic, moose. Moose. Ito naman, onion. In Arabic, basal. Ito, eggplant. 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 In Arabic, bamya. Bamya. Watermelon. In Arabic, batik. Batik.